Sana sila budang? Kain tayo guys. Po, nag-iimis na itang tita. Parang yan yung favorite ko ah. Nante. Wala si Auntie Pasing guys. Maya na naman si Badangan. Nen, pag-iuwi ko mga linata ko ah. Wala kayong kanin ako kayo. Yung sa mo kanita, madi mga kwada. Adi mga nauring. Nalapon na yun, ante? Ito muna. Ay, Tayo sa inihaw na tarong. Sige ito mga nag-vlog yan da. Palit kayo eh. Palit kayo. gulay na naman tayo guys. Pa-shoutout, sarap naman yan. Sir Robert Basestor. Buto-buto nito. Buto na lang ng tiliga. Hoy, magkain na tayo. Kain tayo, guys. Magandang tanghali. Hindi, ngantay. Ayaw mo maliit ya, guys. Ayaw mo maliit. Bigyan mo grabe sa budang. Budang, magdaw ka na wala. Tatlong tali na yung kulang pa ang posible. Puro favorito ka. Diyan na lahat ng ano ka. Sandok. Kain tayo guys. Pa-shoutout po Ma'am Kabagis watching from San Francisco, California. Yan. Shoutout kay Ma'am Los Biminda. Akin na yung cellphone tayo. Tama, ito pa oh. Oh, ang tiligaya ang plato. Duyog ko. Ayun pa oh, kanino yan? Sunod mo yung gulay dun sa kanila. Paborito mo yung plato mo na yan. Bag. Ito pa oh. Ito isda oh. May ikon dito. Sinigang. Uwe. Je, doon lang, Je. Sige tayo. Hindi ka makasipit. Makaitingal yung glukat. Hindi, gumagamit yung kanin dito. Tumangan tayo, Kwarog. Nabasa ko araw. Sino daw si Kwarog? Kasama Ate daw pa ni yung Julie. plato. Kasama daw ni Kwan. Ni Julie, si Kwarog. Sawa ng Mildred. Ay, ante, abot mo isang plato. Maulaw ako Mildred. Niluko namin si kutsara ng Mildred. Niluko namin si Chatcha. Sabi ni Richie, ni-stock niya yung messenger niya. Baka may nakita ito nito. Niluko niya. So, sino si Mildred? Oo. Mami kasi, sino ba yung si Mildred? Kanina yan? Sa'yo? Thank you. Thank you. Nagmasan, nakasikig pang natutulog. Ang kanan ng mahal. Naging mas jay pangarap guys. Ang surugan na. Jai, bangir. Hindi pa yung kutsara. Okay abot. Arag tunag. Na, nasalimutin na. Kasi mawat ka rin ni Arnel. Umaya eh. Kilo nga yung bibili niya. Ali, yung kayang ganitong ay. Ano, yung buo? Oo. Magpunta nga rin tayo eh. Nagpipaos tayo kami ngayon. Okra. Ano yan? Hindi, uncle ito. Legit. Oo. Madumutang lang ako rin eh. Wala, di ka karkarningot upan ko ba? Si Josie, doon nga supo. Tagdili magasutsa, di sa nga ribaw. Ipasan niyo sa kanya. Ito. Oo, ulam. Yan mo dyan. Nagatago kayo dyan. Magkuha lang kayo dito oh.
Hindi namin ito maubos. Ay, sa awan sa na. Lagyan mo ng sabaw. Lagyan mo ng sabaw dyan sa ulo. Ikaw. Baka nataunog na kami sa sabaw na. Ulan. Kanin. Tsaka na, nisnisan ko yung kwan. Data. Magantay guys. Awan of from guys. Pagbugwan. Kamuti guys. Yung cellphone ko. Usap pati kamuti guys. Wala tayong shout out. Ang cellphone mo nga, abi nga dyan. Nandun yung cellphone ko. Daming shout out yan. Hello po sa ating 29 viewers. Kain tayo guys. Magantay Magantay. wapo. 29,000 views. Naimas dati si Dani. Siya nagluto baraw-baraw. Ayun na anak ko. Wala santi pa sini. Baraw-baraw itong niluto ko Guys. guys. Masarap pa. Basta yung Hapon nga, ikaw nagluto din. Sarap. Yun na, panay na ibus ko. Lagyan niya ba naman isang kwan dyan? Sapot naman yung sarap. Kurang na magig sarap na ito. Tapos buo. Panay may ibus sa tilot ko. Bapo, di damo ibas ka, banbanog din eh. Mga kami ko sa sobrano. Nagkubo mo dula eh. Ang sakit ginasuga. Huli ko. Tanggalin ko yung. Bili ako. Binili ko to. Hindi mainit. Punay ka magtang. May masutang. Mag-live ka. Ay, Ano to? Mantika? Iwan ni kanti tigaya. Sabaw Yan, na. pasensya na kayo Ganun guys. na. Busy kami Ay, kumain. nakadanong na. Ay, nagdanong. Naibos dyan manok ka noon. Ano na? Bus manan ah. Bali manan. Ano kaya ah? Nung kumaro no, kalding manok. Kain tayo. Ang kaming pag-blessing, kalding. Ang pulpog Namin eh. Di ba sabi mo Tapos, isabay ka tigre Yung puratay maarami doon, tayo sabay tayo dito ni Christine, tamay may blessing na kurang. Siyempre may Wala pa busy. Blessing ka pa mo. wala. Kasama niyo ate yung blessing din yung kubo nila. 15. Hindi niya na rin. tuwak-tok ah. Eh, mas mga nanuang kwaraw mga tayo Sir Jeffrey Novera. Ulam niyo kuya. Dami pang ulam. Hindi daw masama shout out guys. Busy da. Mabising. Sinigang. Sarap naman ng ganyang salo-salo from Sir Mark Angelo de la Cruz. Kain po tayo. Kain po. Ito. Ay po, pa-shout out ng mga idol. Kain kami. Shout out kay Sir Renz Palilio. Hindi lang kape dyan. Yan, hello po kay Ma'am Evelyn Dizon. Yan, thank you so much po. Thank you po. Yun. Ay, ma, thank you po. Thank you po sa Yan, binigyan niya ng sa 1 paano kay case yan. JD at kay Yan Yan. At syempre, nag-share din siya dito sa ating kubo. Ayan, thank you so much. Kay Ma'am Evelyn at Sir Dan Dizon from Hawaii. Ma'am Evelyn. Akala ko si Ma'am Evelyn na ano. Mangan tayo manang Evelyn. Ilocano rin yan sila ma'am. From ano. Naimas ko si Ilocos. Ilocos. Daming tagaan talaga Ilocos. Ano? Hawaii. Hawaii, puro karamihan Muntik taga laro lang ang ato. Walang bihirang ko ah. Ano? Bihirang Lalo sa ano? Sa Bagyo. Kami nag-good dyan. Ano? Dito na ba ito? Good morning DFL from Sir Rodolfo Flores.
Si Marang Evelyn, di ba, na kwan? Cooks. Pangasinan yun eh. La Union. Mr. Vidro Norte. La Union. Oh, alam niyo kayo. Madami pa oh. Bugin yung kanin. Ubusin ang kanin, walang matitira. Pasalo naman po mga lods, nakakagana naman yan. From Sir Rafael Borda. Yan, kain po tayo Sabayan nyo Sir na lang po Rafael. kami. Sabayan nyo na lang kami guys. Yung kanin ko. Para May kunwari, taba ano, doon dyan yung ano, bango. Wala pen. Yung sa ulo. Ayun na sa ulo. Kaya madidal. Nabainda. Bahasa. kanya-kanyang lagnan man to. Kumakauldag na naman na Kaya pala lagi kayo dito eh. Kaya doon sa ano. Magpukpok na naman mamaya may tangkel. Sana all makulda. Kaya nga, paturong pa lang tulog ko kahapon eh ha. Abda man ang pukpok. Wala pa sa oras din eh. Pagtingin ko na, one time. Parang kakatulog lang namin. Para pare-pare. Hintay mo nga sila. Kita kadok ka, huwag kadwa ko. Ikaw ay diniretso mo pa yung tulog doon. Miss ko na ang mga sariwang gulay at isda, from Sir Barya sa umaga. Shout out naman po, sana makadayo kayo sa amin sa Central from Sir Rafael Borda. Saan po kayo din sa Central, sir? Central. Oh, dito lang sa Mapan. Hindi ko alam kung Saan? saan Central ba? Dito ba sa Mindoro? Or Central ano? Badang ako may ulam pa. May sabaw pa. Oh. Hindi ako makaranos pag hindi nagkakamay eh. Ay, ito. Ay, hugasan sa'yo. Ito po. Nagpan ako. Kamay mo. Pangit kasi itong disposable. Kaya mo ng ulam. Pagkuong lang yan. Kamunti. Kitang-kita ang... Ano ko dito? Ka naman digodi. Ang digodi ko, gigo pa ma. Dapat din nila may ice cream dito. Paano yung tindahan natin? May bantay man. Ha? May bantay. Tatanin. Ba't ano ba yun? Shout out din kay Boss Del TV. Kadanon. Kano gablo ka pag gigo. Pag gigo pa ma. Ito na itong sumkaran. Sarap na higop man tiya. Ay, sarap. Sarap pala eh. Magkikain tayo mamaya. Uwe. Sama kante? Sabi niya kanina, ewan lang, maglaba ako. Sabi niya lang siya magkuhan hanggang sa talang buhay niya. Magpunta rin daw tayo eh. Thank you. Graw, makukuha mo di panganganayan. Magganti tayo. Walang mantika. Mantika. Sinubos man yung teligaya. Meron daw yung pinagprituan yung isda. Handa pan. Binalik pa ako na buya. Luto na. Magbili na lang. May motor man dyan. Nang? Hindi ka. Lang ka. Ala. Na magtulog ka mga tabi. Ha? Mamaya na rin daw eh. Makamatan sa trabaho ko na eh. Pagkakain niya lang eh. Tugtugaw ka ba? Pa-shoutout mga ka-Dragon Peralta family from Christchurch, New Zealand. Yan. Shoutout sa Peralta family din sa Christchurch, New Zealand. Yan. Hello po sa inyo. Hello po. Ingat po kayo dyan. Kain tayo. Naman tayo manang.
Paano ito ba? Bakit? Wala namang pustiso si Kaligaya. Dito sa bag niya, nagkakain po ako. Hindi ako marunong Parang magmuya. galit. Hindi pa ako, Nagkakain po ako. hindi pa ako marunong magmuya. Hindi ka magbalangan. Kung wala nakaharang. Baka daw po malunok na yung pustiso niya pag ano, nagkakain ng Katulugan lahat. pustiso. Kaya nga tama. Umali ka sa talaga. Kung may ako. Parang walang lasa. Hindi parang nakaharang. Hindi ko may pato. Hindi ko may pato. Parang andito lang, andito lang yung ngipin mo. Parang, Hindi ko lang kuha. parang kang mabuka na hindi pala nakasaraman yung ngipin. Sabi niya, "O, paano ka masasanay? Ta. Naka- Kung tanyo man. Sino yun? Sino naman yun? Yung babasa lang niya. Ngayon o, si, ano, Kamarita Victor. Pasensya ng sabaw. Galit ka kanina. Hindi ako marunong. Galit ka kanina. Kumakain po ako. Hindi naman, may po naman. Wala? Kumakain ako. Ayan. Sorry. Mahagay. Tawanan na po ka. Kasagdin. Ano pinagkagyan dito? Wala. Si Ito totoo. Sino nagtrabaho? Sila o kayo? Lagi magkalito. Ba't tapos na sila ay? Kaya ang sila sa ulo o. Buda, kanin pa. Dali, Ulang oh, may ulo pa dito. dali dito. Maglaban tayo magkain. Kanin na din. Oh, duman na kan ni tita men. Except? Pero kung sa bahay nila, eh, gaganyan lang yung kanin Doon nila. sa bahay ko lang kinakain. Dito napapakain namin siya ng patula. Doon na sa bahay nila Doon nakapuntak. Ikaw ba naman kasing ikaw pa magluto ng patula, di lalo kang magkapsot. Mabladak malang balatong, galasaysan. Gusto mo labasan ko yun. Samba, nakaluto mo kita. ano ulam. Sarap eh, na brown, saka bango. Ina-brown ng tiligaya. So yung kutsara, hindi? Dami naman. Gusto niyo ito. Si Panta. Si Budang, hindi na magkayatan. Basila ka nang tayo sa pantay na malalim. Naka-second round ka na nga. Biskotro. Apo na tagtag na eh. Magkayas tayo, mamaya din nalagtag na yun. Kaya na lang magkaya. Ano yung totoo? Kabutin ko yung kwado. Kundi lang man na yung random na. Kamu makakabutan. Kasi kung mapunin ka lang, dubulit mo ba? Mga itong ulo. Ay pala ibusan. Yan, hilaw Si ko sa ating... Joanne Malungkot. Uwi ka muna sa Manila. Sabi ni Kuya Richel. Nalulungkot ako katagal matapos yung kubo na. Mukhang ma-extend pa ng isang buwan na. Wala ng budget. Ano sa Manungkot? Siyempre, may hindi walang budget. Wala na maggawa kasi mag-ready na lang sila sa farm. Kaya may ayan. Sibuyas na ba sila kuya? Napurahin nyo kayo. Ay, nag-imasin yung July. Hindi masing George. Naibusin George. Wala Teka. George. Kaya mukha, palilatan niyo ko. Napanom nyo mat niluto unay. May didi ano, natatanim mo yung kalabog. Ito, tarong. Paano isang oras siya naghanap ng bago? Yung bilbil ko, madaldala Hello po, shout out po sa Evangelista family sa Pampanga. Yan, shout out sa Evangelista family diyan sa Pampanga. Sabi ko nga nasara. Nakabukas pa yun. Hindi ka pwede ba, di isang manan, wamal. Ibang ko na yung pagpapayata. Saan ka nakakulit? Okay. Ito, Nabis ko na yung sabaw ko sa yan, lapit nang matapos yung kubo guys. mga isang linggo na lang. May Magpapa-blessing na tayo dito. May kusina pa pala. Anong katayan nyo, pato?
Saglit, pre. Pabo. Si Kuya Pe. Ako na lang sa kanin nila eh. Maglitsyon daw ng pabo. Tama. Sarap yung pabo. Hmm. Ang tiligaya ka rin pa, oh. Ayoko na ako. Meron pa. May na kumain sila, kuya. Hindi, ngayon lang yan. Sarap ng ulo. Naging mas igop ni tita ko na eh. Wala ano bawang pati dito. Lalagay. Iiwang alis kita. Sup-sup lang. Ang mas maorinda ni Yunis tatal dyan. Milk tea, kasi kadami, French fries. Magpatay. Sinabi na nakainom niya sarang na. Nahukan niya. Dawi na nga 300 sa kandan na kano. Nabudol na. Pinakinikan. Pinakini yun ito doon gaso. Kasi tagtanang gaso na kami sila balong. Nanalo si Balong. Sinno ti agin na ti plato day na uday. Ang Ang tiligaya. Dito sa kubo. Ano pa ba? Dahil pang gulay, oh. Kaya ba may nakasasulit daw, eh. Sabi na patas dyan? Hindi tulog si JD dyan pa eh. Alay, ba't bitin niyang iyo? Kakipo mo kumang basita. Yeah. Kata. Masilip daw sa tiligaya. Sundot lang Hindi nagidlagyan ng amakan yan? yun. Kun kasi pag walang kunyan sa labas pangting. Makita kita kayo. Parang kangan na. Designan nyo kaya sa labas yung paano-ano naman. Lagyan nyo ng, Ikis-ikis. lagyan nyo ng DFL. Drawan nyo ng dragon. Amok ti sumarunong nga arami din yung maturog kayo man. Supay. Paiso ah, Wait lang. naalam. Naka-live kami. Naalam baro. Tiyatya, parang ano na yung boses, binata na. Ni pansa ata. Gusto po, Mildred. Hindi pa ba't yung tubig ko? Oo. Ito. Ang pangalan pa lang hindi na nakapasa. Mildred. Pangalan pa lang din na nakapasa. Pabutang kagaya. Ligawan mo yung kamukha mo dito. Ay, Cha! Hinahanap ka ni Miel. Cha! Hinahanap ka ni Miel. Wala ka, naka-live ko, Cha. Labot ka, wala ka nang kawala. Say hi to the vlog. Hindi ka na dito, may bahay ka na. Ito ng bahay natin, oh. Tayo ang tagapagmana ng kubo. Bahay pangarapan. May pangharapan na rin sila. Nagsug mo ng kwarog. Babukol natin po. JD na gawin. Big. Nagahiday. Uhaw. Wow. Skoche. Yan, bana. Ang gagawin patay malaot. Nagkon ka na dyan. Hindi yung pagkinuha. Hindi ko ba nadala mo ba yung gano'n? Hindi malamay. Opo. Mabalin tayo ag FaceTime. Ano ba FaceTime? Parang video call din. Yes pa. Wala kaming FaceTime. Wala kaming FaceTime. Ay, grabe init. Ay, thank you Lord. Hindi na pawisan si JD doon. Ha? Malamig yan.
Grabe na dito. Maganda magkuhan dito sa Dataro. At baka nagkuhan sila. Papahiga na nga ako. So, ayan guys. Magpapaalam na kami dahil maghuhugas pa kami ng plato. No, kami doon sa tuburan. And after that, Daya. matulog kami ng kwaraw. Ano oras tayo mag-uwi? Tapos lang magkain. Ano sa karne? Alas 3 3 para makapahinga Ba't yung anong oras paa. daw yung baba? Kung pa nakayasan man na yung puso. Matulog na kami. Matulog kami, contact nagkayas kami. Taga tamig sa amin. Dito na tayo kayo magkaya. Yung kalahati, Yung nagpulog dito, ano naman. yung kalahati lang niya ng kayas niya. Maglinis ka rin lang tao pagkuhan. Saan kayo kakayas doon? Hindi rin dito malinis. Baka isang ganun ka lang, oh, bakit? Ariga tao, agikat takas kasama kasirap na. Magpun lang yan, banlawan lang, di na sa kunan. Walang tubig. Kanya Naubos ni Tita Leg. So, ayan guys. Thank you so much po sa pag-join nyo sa aming live. Thank you po kayo palagi. Ingat po kayo lahat mga kadrago. Hindi ka ako, nagduma. Ipakang kutaso.